sa kong phone. So, nandiyan. I'm just a little bit. Sedikit lebihnya guys. So live na tayo guys kay kapupugin ko sa phone. Live na siya. First time ko naka-live sa YouTube ba? So lahat ako video sa kung why I'm just leaving application. First time ko na live yung YouTube. Puno nang gud ako video sa akong phone. So try lang ko. Pwede rin. Muna ko sa Facebook lang. Dapat dili siya pili. Aning buhay sa Manila guys. Yan ito ang live sa Manila guys. Ano na ha? Sila ito na. Basta nag-dito ito sa ito. Ako sa kubaw ka lang lang. Basta mga misaya, masakilan, kulitin. Ito guys. Ito sa tuwan guys. Ito kayo ha, watching sa akong live. Wala ko na yun sa akong phone. Hindi siya mapuno. First time ko lang live sa YouTube. Hindi ay siya. Pagka hindi pa to siya, kaya akong siyang i-balik siya ang asa siya nga permanent.
Kailangan. So basic to this specific na guys. Sorry. Hindi mo ko dahil. Wala lang akong viewers. Hi, sa dugo ka viewers na po. Thank you for watching. So, ako sa mission. Ang gagawin ko. Pwede mo lang i-direct artist ka ba wala ko pwede di siya hindi kita makalive sa ay sorry
So transfer chili rice. Sorry. This all around the guys. And the focus is our trees. Pinagyan sa gasa. Oops. Sila lang. Sila lang pabiling. Sorry guys. Busy lang ka guys. Ang video guys. Ay galing matutagda yung lower guys no. Wala yung sige guys. Ano siya simple. Sa maling ka sa kita sa hari na sa kita. Asan ko? Dari lang ko. Guys. Spray siya guys sa kitchen counter siya.
Yung naman guys. How can you say? Hello.
Wala ka device na mga speakers. Steady lang. Lang. Tugas ka mag-prepare ka sa kawang daanan. Just one lang. Sunod siya plastic na. Fried rice din siya na tamang guys. Sunod guys, kaya ito na important decision. Ito sa i-file na. Sakto ba? Hindi pa. Gusto kong rush guys. Dapat gaya na i-detail. Plan A, Plan B, Plan C. Before o kuan, i-analyze sa o kiba. At least mas ma-pansa siya guys. Nakapansa kayo. Hindi sa gusto ka pa-experience kung isa ka matry. Pero mag-careful nyo sa hindi ko naman siya kayo para lang din siya. Pwede siya nito siya ilaga. Siya sa kanya sa kanya.
ka ma-stick o lambot. Ngayon, sa paper ang danan guys. Mas gusto mo kung mag-school? Diba sa 5-1, mas daghan kung papasyon? Ano? Maagyo. Makilakila ang bata. Ako, natin ko, ikaw gusto lang yung natin. Ako na siya magkaroon niya. Sa nagkaroon ng naman. Dati lang naman, narin ko ang pamata siya ba? Sige, thank you kayo, Tich. Sige, bye. Bye. Tuwag na guys. Ito. Yung cellphone? Ano? Sabi na siya sa Bumba na dito, di ba? Magsaba dito sa taas. Sila ma-studio mo. i-off na na lights. Hi. Tulog na ka. Saan pa? Good night guys. Good night guys.